inflation rate tumaas ngayong Mayo. And please conclude speech. Ladies and gentlemen, we love Japan. You know, I'm sorry, so you're not even the second or the third. I leave you with just a smile. Arigato. Pangulong Rodrigo Duterte na insulto ng ilang beses paalalahanan na tapusin na ang kanyang talumpati sa Nikkei Conference sa Tokyo, Japan. We wish the coming Senate to carry on the task we are passing on to them. Let us remain cooperative but independent, balanced, transparent, and sincere. Outgoing Senators pormal nang nagpaalam sa Senado. Party List Coalition inihingi ang chairmanship ng 20% ng komite sa Kamara. Pagtutulungan para isulong ang Bangsamoro Organic Law, mensahe ni DND Secretary Delfin Lorenzana sa pagdiriwang ng Idil Fitir. Well, yung season 3 natin will be original songs at yung mga original songs na yon, ang kakanta rin ay kung sino yung nag-compose. Paghahanap sa mga singer na marunong lumikha ng awit, tampok sa Wish Coverage Season 3. Parang nanganak, no? Finally, you see the fledgling little kid that you trained, and then she did everything that you asked her to do and more. And then seeing her finally perform the song even better. I'm really proud, no, sa mga tag dito, mga wish coverage namin dahil they're very good, and parang now they have a portfolio, parang ganon. One of the things that they can show that The Singer and the Song album ng Discovery Season. Magandang tanghali. Hindi maapektuhan ang pangyayari sa Nikkei Conference ang ugnayan ng Pilipinas sa Japan kahit pa bahagyang nainsulto si Pangulong Rodrigo Duterte sa ginawa ng organizer na paalalahanan nito na tapusin na ang kanyang talumpati. Narito ang ulat ni Rosalie Cos. Let me just divert my... This is a prepared speech. Again, I cut my prepared speech. Cocaine belongs to the rich. I've said that I have 5 minutes. Who's the next crowd waiting? Because if they are not as beautiful as you, I'd rather... Nainsulto si Pangulong Rodrigo Duterte ng ilang beses paalalahanan ng mga organizer ng Nikkei Forum sa time limit habang nagtatalumpati. Ayon kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, hindi dapat ginagawa ito sa isang head of state. Maging si Foreign Affairs Secretary Locsin ay nabastusan sa ginawa sa Pangulo. Rude yun kasi you don't stop a president from delivering a speech ahead of state. But as far as the protocol is concerned, we have to remind the president na meron pa siyang schedule na iba. Ngunit sa halip na magalit, ginawa na lamang katatawanan ni Pangulong Duterte ang sitwasyon. I have 3 more pages to read. I do not... Well, I'll just... Just give me your cell phone and I will just continue with our talk tonight. I'll call every one of you. Really, let's talk that about you go there. And please conclude speech. Ladies and gentlemen, we love
Japan. You know, I'm sorry. It's the Prime Minister who's waiting for me. So you're not even the second or the third. I leave you with just a smile. Arigato. Ayon naman sa Japanese professor na si Masashi Abe, kilala ang mga Hapon sa pagiging punctual, on time at on schedule. Sa kabila ng nangyari, tiniyak ng palasyo na hindi maapektuhan ng pangyayari ang ugnayan ng Pilipinas at Japan. Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang Embahada ng Japan sa Pilipinas hinggil sa issue. Rosa Licoz, UNTV, News and Rescue, Malacanang. 6 na senador ang pormal lang nagpaalam kasabay ng pagtatapos ng sesyon kagabi. May panawagan naman si Senate President Vicente Sotto III sa mga bagong senador na papasok sa 18th Congress. Narito ang report ni Nel Maribuhok. Huling session na kahapon ni na Senators Gringo Nasan, Francis Chis Escudero, Loren Legarda, Joseph Victor Ejercito, Bam Aquino at Antonio Trillanes IV. Formal nang nagpaalam ang mga senador at nagpasalamat sa lahat ng sumuporta sa kanila. Si Senator Nasan hindi pa tiyak kung uupo na bilang kalihim ng Department of Information and Communications. And if fates will decree that I am to join you again in a few years' time, after being fired or resigning from the presumptive job that I will be occupying, then that is already to be decided, not here, but somewhere else. Si Senator Bam inilahad ang kanyang mga nagawa sa 6 na taon sa Senado, kabilang na ang libreng kolehiyo. Hindi kailangang malibing kasama ng ating mga buto ang mga mabubuti nating nagawa dito po sa Senado. Bagkos nabubuhay ang mga batas at reformang ating tinrabaho. Nagpasalamat naman si Senator JV sa kanyang magulang, bagamat hindi na iwasang banggitin ang namamagitan pa ring hindi unawaan nila ng kanyang ama. Sa aking ama, bagamat wala siya, si Pangulong Mayor Erap, nais ko magpasalamat sa lahat na ibinigay mo sa akin, kahit na hindi mo na ako favorite son ngayon, at medyo hindi na nagtutugma ang ating direksyon lately. Si Senator Chis naman pagkatapos sa Senado ay uupo bilang gobernador ng Sorsogon. Meron pong ngiti sa akin mga labi dahil makalipas ang araw na ito. Mas may panahon na ako na makapiling ang aking mga kababayan na kailanman ay hindi naging mapangusga. Wala akong pinapataman. Bagkos ay palaging nagtiwala at naniwala sa kabila ng lahat ng unos at pagsubok na aking pinagdaanan. May payo naman si Senator Legarda sa 2 talunang senador. I won thrice, I lost twice. That's why, JV, Bam, remember, I am certain you will be back. Iniulat naman ni Senate President Vicente Sotto III ang kanilang nagawa sa 17th Congress. Sa 2,235 na panukalang batas na inihain, 592 dito ang naging ganap na batas. May panawagan naman si SP Sotto sa bagong hanay ng mga mababatas sa pagpasok ng 18th Congress sa July 22. We wish the coming Senate to carry on the task we are passing on to them. Let us remain cooperative but independent, balanced, transparent, and sincere. Nel Maribuhok, UNTV News and Rescue, Senate of the Philippines. Hinihingi ng Party List Coalition sa Kamara ang chairmanship ng 20% ng komite sa mababang kapulungan ng Kongreso. Mula sa Quezon City, may report si Grace Casin live. Yes, Grace. Magandang tanghali sa floor. Sa kasalukuyan, 75 ang standing committee sa House of Representatives at 15 dito ang nais makuha ng Party List Coalition sa pagsisimula ng 18th Congress.
Ayon sa grupo, napatunayan na sa katatapos lang na 17th Congress ang kakayahan ng mga party list representative na pangunahan ang 11 komite sa 17th Congress. Isa sa kanila ay naging Deputy Speaker din habang ang ilan ay naging miyembro ng mga malalaking komite. Sa ngayon, 54 ang kasalukuyang miyembro ng party list coalition at pangalawa sila sa may pinakamalaking grupo sa Kamara. Ang 5 kongresista na nagnanais din na maging House Speaker sa kanila lumalapit para humingi ng suporta. Pero isa sa kondisyon ng party list coalition sa mga kongresistang ito, bago daw nila suportahan ang sino mang nagnanais na maging House Speaker, dapat ibigay sa kanila ang kanilang hinihingi na 20% chairmanship ng mga komite sa 18th Congress. Narito ang ilan sa mga naging pahayag ni Party List Coalition President, Juan Pacman Party List Representative Mikey Romero. If you don't give the 20% minimum, then you are not advocating the 30 million constituencies of all the party lists. So most probably we will not, hindi naman vote, but we will not be an advocate of whoever that speaker is. It is 20% or nothing. Floor, kahapon ay formal nang natapos ang 17th Congress at bago yan ay kinilala rin ng mababang kapulungan ng Kongreso ang nasa mahigit 70 kongresista na nasa kanilang huling termino na. Samantala sa July 22 naman magsisimula ang 18th Congress. Floor? Maraming salamat sa Grace kasi nagulat mula sa Quezon City. Muling nagpaalala ang Commission on Elections sa mga kandidato na hanggang sa June 30 na lamang ang pagsusumite ng Statement of Contributions and Expenditures sa SOCE. Ayon sa poll body, hindi naman kailangang isama dito ang gastos ng mga nanalong kandidato sa mga commercial nito na nagpapasalamat sa mga bumoto sa kanila. Narito ang ulat ni Aiko Miguel. Nakasaad sa Republic Act 7166 o ang Synchronized National and Local Elections and for Electoral Reforms, lahat ng naghain ng kanilang Certificate of Candidacy o COC ay obligadong magsumite ng Statement of Contributions and Expenditures sa Comelec. Kailangang makapagsumite ng SOCE ang mga nanalo o natalong kandidato hanggang June 13 o 30 araw pagkatapos ng halalan. Ang SOCE ay isa sa pagbabatayan kung sumobra sa gastos sa pangangampanya ang isang kandidato. Kapag nag-overspend ang isang nanalong kandidato, maaari siyang madiskwalipika. Pero paglilinaw ng poll body, hindi kailangang isama sa isusumiting SOCE ang commercial ng pasasalamat ng mga nanalong kandidato. Hindi na anya saklaw ng Comelec rules at wala anyang batas kaugnay sa gastos ng nanalong kandidato pagkatapos ng halalan. Tapos na kasi yung period for monitoring. Yung period for monitoring natin goes all the way up to election day only. Kahit holiday, tatanggapin pa rin ng Comelec ang mga isusumiting SOCE. Kailangang personal itong isumite ng kandidato. Kasama sa SOCE ang gastos sa online ads. Samantala, wala pa anyang desisyon ng Comelec kung gagamitin ang voter registration verification system sa susunod na halalan. The decision point there is to buy or not buy. Buy or not buy into the system. We are looking to see if this system is something that we can use for 2022. Aiko Miguel, UNTV News and Rescue, Manila. Sisikapin ng Department of Information and Communications Technology na mailabas ngayong buwan ang kanilang rekomendasyon sa posibleng maging kapalit ng Smartmatic bilang service provider sa automated elections sa bansa. Narito ang report ni Nel Paribuhok. Ipinresinta ng Technical Working Group na naatasan ng Congressional Oversight Committee on the Automated Elections na nag-imbestiga sa mga alegasyon noon ni Senate President Vicente Soto III na mga questionabling aktibidad sa 2016 elections. Pinatunay ni Jeff D. na isang IT expert at miyembro ng TWG na nagkaroon nga ng early transmissions mula May 3 hanggang May 9 ng 3 p.m. Ngunit nilinaw ng grupo na hindi nila tiyak kung ito ay nakaapekto sa resulta ng botohan, bagay na agad na dinepensahan ng Commission on Elections. We are unanimous in stating that there really is, as confirmed by the logs submitted to us, at least 16 early transmission attempts from BCM logs submitted by Comelec. However, the TWG cannot conclude if these actually altered election results. But I think the important thing here is this slide, which shows that the transmissions made
due to procedural error were not received by the CCS. Sa gitna ng mga issue ng irregularidad, inulat naman ng Information and Communications Technology Department na target nilang ilabas ang rekomendasyon sa posibleng maging kapalit ng Smartmatic ngayong buwan. Batay na rin sa naging kautusan ni Pangulong Rodrigo Duterte. We'll have an options presented to Comelec, to this committee, and to the people of the Philippines as a whole, maybe as early as before the end of this month. Sa pagpasok naman ng 18th Congress, isusulong muli ni Senator Coco Pimentel ang paggamit ng hybrid election system. Kung hybrid tayo na may manual counting sa presinto, we need to amend the law. Pag automated pa rin tayo, we just want to change the supplier or the contractor, we do not need to amend the law. Si Senator Panfilo Lacson nagpahiwatig na nais niyang hawakan sa susunod na Kongreso ang Committee on Electoral Reforms at nais rin tutukan ang issue sa Smartmatic bilang service provider ng automated elections. Merong consensus na nabubuo na gusto namin i-amend para maging hybrid. At least precinct level, manual, and then transmission, electronic. Nel Maribuhok, UNTV News and Rescue, Senate of the Philippines. Tumaas sa 3.2% ang inflation o antas ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin noong buwan ng May 2019. Mula sa Malacanang, may report si Rosalie Coz live. Magandang umaga sa iyo, Rosalie. Yes, magandang umaga, Ella. Broken na ang 6-month trend ng mabagal na paggalaw ng presyo ng mga bilihin sa merkado dahil batay sa pinakahuling ulat ng Philippine Statistics Authority o PSA, pumalo sa 3.2% ang inflation o bahagyang bumilis ang paggalaw ng presyo ng mga bilihin sa merkado. Mas mataas ito ng bahagya o 0.2% kumpara sa 3% noong April 2019. Ayon sa PSA, ang main drivers o sanhi ng mas mataas na inflation ay ang mas mataas na presyo ng pagkain, housing at public utilities. Pare-pareho namang tumaas ang inflation rate sa Metro Manila at 8 rehiyon outside the National Capital Region noong nakalipas na buwan. Ela, nananatili namang pinakamataas ang inflation ngayong 2019 noong January 2019 kung saan naitala ang 4.4% inflation rate. Sa ngayon ay hinihintay pa natin ang reaksyon o ang tugon ng Malacanang hinggil sa issue. Balik sa iyo, Ella. Maraming salamat, Rosalie Coz live mula sa Malacanang. Daan-daan overseas Filipino workers at kanilang pamilya ang dumalo sa selebrasyon ng Migrant Workers Day ngayong araw sa Malate, Maynila. At mula sa Malate, Maynila, nasa telepono si April Senadosa para sa detalye ng balita. Yes, April? Magandang tanghali, Sor. Nagsagawa ngayong Miyerkules ang Department of Labor and Employment at Overseas Workers Welfare Administration ng selebrasyon ng Migrant Workers Day para sa overseas Filipino workers. Ang nasabing selebrasyon ay ginaganap ngayong araw sa Malate sa Maynila. Kasama ng kani-kanilang pamilya, ang naturang pagdiriwang ay bilang pagpupugay sa kanilang pagtatrabaho sa ibang bansa. Kada taon, ipinagdiriwang ang Migrant Workers Day o kilala rin sa tawag na Araw ng Pasasalamat para ipagdiwang ang pagsasabatas ng Republic Act No. 8042 o Migrant Workers Act of 1995 na pirmahan ni dating Pangulong Fidel Ramos. Sa kanyang opening remarks, binagyan din ni OWA Deputy Administrator Josefino Torres ang partnership ng OWA at Facebook Philippines. Inanunsyo ng OWA at Facebook na palalawakan ito ang digital literacy program para sa OFW sa Hong Kong, Singapore at Middle East. Ilulunsad ngayong taon ng Enhanced Digital Literacy Modules, kasama o kabilang ang Digital Discourse, Online Privacy, Safety at Information Literacy at iba pa. Noong unang taon ng implementasyon ng naturang programa, higit 140,000 OFWs ang sumailalim sa training ng digital skills gaya ng pagsusuri ng credible content online at digital discourse. Higit 600 returning OFWs naman ang nabigyan ng online business skills training para sila'y may iba pang pagkakitaan. Samantala, inihayag kanina ni DOLE Secretary Silvestre Bel III na itinuturing nito ng mga bagong bayani ang mga OFW dahil malaki ang naitutulong nito sa paglago ng ekonomiya sa Pilipinas. Sinabi niya na ang dollar remittances ng OFWs ay umaabot sa humigit kumulang 1.6 trillion pesos. Yan muna ang latest dito sa Maynila. Balik sa iyo, Flor. Maraming salamat sa iyo, April Senadosa.
Pagtutulungan para isulong ang Bangsamoro Organic Law ang mensahe ni DND Secretary Lorenzana sa pagdiriwang ng Idil Fitir. Mula sa Kamkrame, nasa linya ng telepono si Lea Ilagan para sa detalye ng balita. Magandang tanghali sa iyo, Lea. Magandang tanghali sa iyo, Ella. Ipagpatuloy ang pagtutulungan bilang isang bansa para isulong ang Bangsamoro Organic Law. Ito ang mensahe ni Defense Secretary Delphine Lorenzana sa pagdiriwang ng Idil Fitir o pagtatapos ng Ramadan ngayong araw. Sa pagbati ng kalihim sa lahat ng Filipino Muslims, sinabi ni Lorenzana na ipinagdiriwang ngayong araw ang social healing, pagpapatawad at pagkakaisa. Tiniyak ni Lorenzana na ang One Defense Team ay tumutulong sa pagbabago ng dating pagkakawatak-watak tungo sa isang buhay na may pangmatagalang kapayapaan at kaunlaran. Sinabi pa ng kalihim, ngayon ang pagkakataon na gawing mas maganda ang sitwasyon sa Katimugan upang maipasa sa susunod na henerasyon ang isang asensadong Mindanao. Ella? Maraming salamat, Lea Ilagan live mula sa Camp Crame. May water service interruption ang Maynilad sa ilang lugar sa Las Piñas, Muntinlupa, Parañaque at Cavite hanggang sa Linggo. Bunsod umano ito ng pagdami ng algae o lumot sa Laguna Lake na pinagkukunan ng supply ng tubig ng nasabing water concessionaire. Narito ang report ni Joan Nano. Halos isang buwan na nawala ng supply ng tubig noong Mayo si Nanay Susan mula sa barangay CAA Las Piñas City. Kwento niya, labis na kalbaryo ang kanilang dinanas noon dahil halos wala silang tulog makapag-imbak lang ng tubig. Madaling araw na po nag-uumpisa po magkakaroon ng tubig. Parang tulo lang po ng kakapiranggot lang po magtsatsaga po kami na magsasalim po kami sa mga galon, sa mga yun lang po napupunuan namin hanggang alas 6 po ng umaga kami nakakatapos sa pagpuno. Pasukan ng mga bata, may trabaho po ng asawa ko po, mahirapan naman po kami ng pag-ipon ng tubig. At ngayon, todo ipon na naman ng tubig si Nanay Susan dahil kabilang muli ang kanilang lugar sa mga mawawalan ng tubig ayon sa Maynilad. Batay sa abiso ng Maynilad, tinatayang mahigit 170,000 water connection sa kanilang mga customer ang maaapektuhan ng ipatutupad na rotational water service interruption. Kabilang sa mga ito ang ilang barangay sa Las Piñas, Parañaque, Muntinlupa at ilang bayan sa Cavite. Ayon kay Jennifer Rufo, ang tagapagsalita ng Maynilad, muli na namang dumadami ang algae o lumot sa Laguna Lake na siyang pinagkukunan nila ng supply ng tubig. At upang mapigilan ang paghalo ng lumot sa tubig, napilitan silang limitahan ng supply sa kanilang mga customer. So dahil dumami muli ang algae concentrations, nagkaroon ng panibagong pagbabara sa mga filter media namin sa treatment plants. So this has forced us to reduce production dahil kailangan na natin ng mas frequent na cleaning ng filters and at the same time intensified chemical dosages para ma-address yung pagdami ng algae sa Laguna Lake. Tatagal ang rotational water service interruption hanggang sa June 9. Sisikapin umano ng Maynilad na hindi na ito mapalawig, bagaman hindi nila iniaalis ang posibilidad na hindi ganap na maibalik ang supply ng tubig sa nasabing petsa. Meron kasi tayong external factors na tinitingnan din. For instance, pag sabay-sabay nag-umpisa magbukas ng gripo ang ating mga customers upon supply resumption, kahit pa paano may impact yan dun sa mga areas na malalayo or yung matataas ng elevation. Kaya naapektuhan yung accuracy ng ating scheduled resumption of service. Para sa kumpletong listahan ng mga lugar na mawawalan ng supply ng tubig, maaaring bisitahin ang social media accounts ng Maynilad o tumawag sa kanilang hotline na 1626 para sa mga taga Metro Manila. Maaari namang kumontak ang mga taga Cavite sa numerong 1800-1900-92837. Joan Nano, UNTV News and Rescue, Las Piñas City. Nasabat na mga tauhan ng Department of Agriculture sa Subic, Zambales ang kahong-kahong imported meatballs mula sa China. Ang mga naturang frozen goods ay unang idineklarang fish tofu, ngunit nang buksan ay natuklasang naglalaman ito ng pork products. Sinabi ni Agriculture Secretary Manny Piñol na hihiling siya ng karagdagang pondo mula sa Malacanang para sa pagbili ng equipment na magagamit sa mas mahigpit na screening process. Ang pag-inspeksyon sa lahat ng pumapasok na refrigerated vans ay pinag-utos ng kagawaran upang makatiyak na hindi makakapasok sa bansa
ang mga pork products na kontaminado ng African swine fever. Lumabas sa investigasyon ng Food and Drug Administration na peke o gumagamit ng synthetic na acetic acid ang 5 brand ng suka na ibinebenta sa mga pamilihan. Narito ang ulat ni Aiko Miguel. Inilabas na kahapon ng Food and Drug Administration ang listahan ng 5 brand ng suka na napatunayang peke o gumamit ng synthetic na acetic acid. Ito ay matapos ang pagsusuri at pagsisiyasat sa 39 na sample ng suka sa merkado. Kasama sa sinuri ng FDA ang batch o lot number at expiry date ng bawat sample. Ayon sa FDA, positibo sa synthetic acetic acid ang Sure-Buy cane vinegar, Tentay Pinoy Style Vinegar, Tentay Premium Vinegar, Tentay Sukang Tunay Asim at Chef's Flavor Vinegar. Na-adulterated siya, oo, na fake siya na suka at hindi siya dapat na binibenta. Sa inilabas na FDA Advisory Number 2019-144, hindi na maaaring ibenta pa ang mga ito sa merkado. Nilinaw naman ni FDA Officer in Charge Undersecretary Eric Domingo na wala namang panganib sa kalusugan ang naturang mga brand ng suka, pero hindi dapat maibenta ang mga ito dahil anumang may synthetic acetic acid ay substandard ang quality. Ibig sabihin, hindi ito dumaan sa tamang fermentation process, bagkos minadali ang paggawa nito at hindi ito ang tamang proseso para sa mga commercial vinegar production. Pinakikiusap nga natin sa ating mga kababayan kung bibili sila yung FDA registered lang, no? Kasi yung hindi FDA registered, hindi naman na namin hindi namin natetest yon, tsaka hindi na namin siya alam kung saan nanggaling. Pag kasi FDA registered, at least alam natin kung nasaan yung factory, kung ano yung process na ginagawa nila, tsaka nag-submit sila ng ng documentation showing what they do and how they do it. Ang inilabas na FDA advisory ay dapat na anyang maipatupad din sa lahat ng regulated establishments sa bansa upang matiyak ang kalidad na mga suka lang ang maibebenta sa merkado. Magkakaroon din anya ng inspeksyon ng FDA sa lahat ng manufacturing facility upang maberipika na ang mga producer ng mga suka ay hindi gagamit pa ng synthetic acetic acid. Mahaharap anya sa karampatang aksyon at multa ang mga establishmento at producers na hindi susunod sa standards, rules at regulasyon ng Food and Drug Administration. Ino-notify muna natin sila, itong mga concerned manufacturers, para pwede na silang mag-voluntary pull out kanilang produkto. Pagkatapos noon, papa-explain natin sa kanila kung ano nangyari at kung bakit sila gumagamit ng synthetic acetic acid. Aiko Miguel, UNTV News and Rescue, Manila. Nagpaalala ang Bureau of Fire Protection sa publiko na maging mapanuri sa dormitoryong inyong uupahan. Ano-ano nga ba ang mga dapat tandaan para makasiguro na ligtas ang rerentahang dormitory building? Narito ang report ni April Senedoza. Maraming kabataan sa iba't ibang probinsya ang pinipiling mag-aral sa Maynila. Kaya naghahanap sila ng dormitoryong matitirahan na malapit sa kanilang pinapasukan. Maliban sa komportableng kama at malinis na palikuran, dapat ay ligtas din sa sunog o anumang sakuna ang mga dormitoryong uupahan. Upang bigyang gabay ang publiko, ipinakita ng Bureau of Fire Protection ang safety at security features na dapat taglayin ng isang dormitory building. Kailangang may Fire Safety Evaluation Clearance, Fire Safety Inspection Certificate for Occupancy at Business Permit ang isang dormitory building bilang patunay na nasuri ito ng mga otoridad. Dapat suriing mabuti ang gusali kung may fire sprinkler at emergency lights. Para sa dormitory building na may 4 na palapag pataas, dapat tingnan kung mayroong fire hose cabinet na naglalaman ng fire extinguisher. Required na siya ng tinatawag na fire hose standpipe system. Wet standpipe system, dapat meron siyang tinatawag na fire hose cabinet. No? Meron siyang, may nozzle siya, may hose, may extinguisher din siya sa 4-story na baba. Sakaling magkasunog, mahalagang tandaan ang salitang pass sa paggamit ng fire extinguisher. Pull the pin. Ito yung pin niya, this one. Ang problema, nakalaklagi yan. So pag pinul mo yan, hindi mo pupull yan commission. You have to twist para ma-break mo yung seal. Then when you pull the pin, and this is what we call the nozzle, and this is the lever. Kaya ito, meron nito, kahit anong gawin mo dyan, hindi mo siya mapipress. That is the protection.
then yung aim, yung pull the pin, yung aim the nozzle to the focal point ng fire. Dapat obserbahan din ang paligid kung may accessible fire escape o fire exit. Pag nandun ka sa kabila, hindi mo siya mabubuksan kasi kaya ang swing ng door is always in the direction of exit discharge, yung flow ng palabas. Kaya pag paloob yan, may problema yung door mo. Bukod sa kompletong fire equipment, kinakailangang may evacuation plan ang bawat kwarto ng dormitory building para agad malaman ang pinakamalapit na pintuan palabas. Mahalaga ang pagkakaroon ng early warning devices, gaya ng smoke detector at CCTV cameras. Mainam kung may gwardiya ang dormitoryo para mamonitor ang lahat ng pumapasok at lumalabas ng gusali. Pinaalalahanan naman ng estudyante na huwag basta-basta rerenta ng dormitoryo nang hindi kumukonsulta sa kanilang mga magulang. Downstay, di ba? So, ibig sabihin, situate na may tayong mga magulang, siguraduhin natin na yung dorm na pupuntahan natin, safe. Magtanong-tanong din tayo. Ang sa akin kasi pinaka-importante kasi sa isang building is yung fire escape, yung secondary exit na may lalabasan ng mga tao. April Senedoza, UNTV News and Rescue, Quezon City. Good afternoon. Here are the top stories from around the globe. Tens of thousands of people have gathered in Hong Kong to mark the 30th anniversary of the crackdown on protests in Beijing's Tiananmen Square. Stephanie C. has the story. Tens of thousands joined a sombre candlelight vigil in Hong Kong on Tuesday to mark the 30th anniversary of Chinese troops opening fire on student-led democracy protesters in and around Tiananmen Square as authorities in Beijing went into lockdown. Demonstrators gathered in the financial hub's Victoria Park, holding up candles and placards as others rallied next to a replica of the Goddess of Democracy statue, which was erected in Tiananmen Square during the 1989 demonstrations in Beijing. This year is already the 30th anniversary of the, June 4th vigil held here in the Victoria Park. So 30 years is really a long time, and I'm very touched and moved by the dedication and commitment of the Hong Kong people in preserving their memory and protecting the truth of history. As tens of thousands thronged Hong Kong for the annual vigil, censors at Chinese internet companies said tools to detect and block content related to the 1989 crackdown had reached unprecedented levels of accuracy. In the former British colony of Hong Kong, which returned to Chinese rule in 1997 under a one-country, two-systems formula that guarantees rights and freedoms not seen on the mainland, organizers said 180,000 joined the peaceful vigil, filling 6 football fields. I used to think that perhaps after 10 years, everyone would have forgotten. But year after year, it turns out that this is something people cannot forget. And having this opportunity, I will also come out. Police authorities put the turnout at 37,000. In comparison, authorities in mainland China, where the anniversary remains taboo, deployed a security blanket in and around Tiananmen Square. China has never provided a death toll for the 1989 violence. Rights groups and witnesses say it could run into the thousands. Stephanie C., UNTV News and Rescue, Hong Kong. After 5 years, the Smithsonian National Museum of Natural History in Washington, D.C. is finally reopening its Dinosaur Hall on June 8. Visitors may come for fan favorites like Tyrannosaurus Rex and Stegosaurus, and these fossils are gorgeously presented. Terry Pama reports. A new exhibit at the Smithsonian Museum of Natural History in Washington will open to the public on Saturday, June 8, showcasing 3.7 billion years of life on Earth, highlighting the connections among ecosystems, climate, geological forces, and evolution. The Fossil Hall at the Natural History Museum closed in 2014 in order to undergo an extensive $110 million upgrade,
which will culminate with the reopening. The 31,000 square foot, 2,880 square meter exhibit aims to show how ecological events of the past, including global warming trends, are pertinent today. Kay Baron-Semeyer, the research curator for the exhibit, told Reuters the fossil hall is unique. I think it's special because it brings together all the different forms of life that we have a fossil record for and shows how they're connected to each other, and they formed ecosystems through time. And then when we get up to the present, we see that the world can sustain all these different forms of life and has sustained them through time, and now we're in a different world with ourselves, and we have to use that knowledge from the past to understand how we can go forward still in balance and still keeping all the different life forms together and alive. The refurbished hall contains more than 700 specimens, including plants, reptiles, mammals, insects, and of course, dinosaurs. Many of the dinosaur fossils from the hall were temporarily relocated to Research Casting International in Canada, which specializes in restoring dinosaur bones, where they were repositioned into dramatic, new, and more scientifically accurate poses, according to the Smithsonian's website. Sherry Palma, UNTV News and Rescue, USA. On the other hand, the Smithsonian's National Air and Space Museum on Tuesday unveiled the first of 15 life-size statues of Neil Armstrong's spacesuit from his historic walk on the moon. The resin statue was put on view at Nationals Park in Washington, D.C. Clarence Shaughnessy has the story. As part of the 50th anniversary of the Apollo 11 mission to the moon, a full-size replica statue of Neil Armstrong's Apollo 11 spacesuit was unveiled on Tuesday at the Washington National Baseball Stadium in the U.S. Capitol. The handmade statue was made of rigid resin and created using Smithsonian 3D scan of the spacesuit, which the National Air and Space Museum will put on display on July 16th. The spacesuit at Nationals Park is the first of 15 that will be placed at major league ballparks across the country. According to organizers, each suit has an interactive components for fans to scan their phone cameras and access additional information and videos about the Apollo 11 mission. On July 20th, 1969, American astronaut Neil Armstrong became the first person to walk on the moon and said the words, "That's one small step for man, one giant leap for mankind." Armstrong made that first spacewalk with Buzz Aldrin, while astronaut Michael Collins sat in the spacecraft. Clarence Shaughnessy, UNTV News and Rescue, USA. And those are the stories from around the globe. I am Asher Kadapan Jr. Good afternoon. Maayong udto, narito mga balitang ating tinutukan sa iba't ibang panig ng bansa. Ipinagkaloob na ngayong araw ng TESDA ang Training for Work Scholarship Program on Agricultural Production para sa mga indigenous people sa Angeles City, Pampanga. Mula sa Pampanga, nasa linya ng ating komunikasyon si Leslie Widem para sa detalye ng balita. Magandang tanghali, Leslie. Yes, Janice, magandang tanghali. Inilunsad na ngayong araw ng Technical Education and Skills Development Authority ang Training for Work Scholarship Program on Agriculture Crops Production NC1 Mobile dito sa Angeles City, Pampanga. Abot sa mahigit 100 mga indigenous people ang pinagkalooban ng scholarship na nagmula pa sa Isabela, Mount Pulag at Batangas. Sa training na ito ay tuturuan sila ng mga skills ng pagpuproduce ng crops para ng pagtatanim at pagnenegosyo. Dito sa TBS Farm, Angeles City, Pampanga, isasagawa ang training sa loob ng 41 araw dahil kumpleto umano ang mga pasilidad dito at malilinang ang kanilang kasanayan sa pagtatanim. 38 araw dito ay dadaan sila sa skills training at ang natitirang 3 araw naman ay sa training on entrepreneurship. Pinangunahan naman ni Senator Cynthia Villar ang pagbibigay ng scholarship sa mga indigenous people. Ayon kay Senator Cynthia Villar, pinili niya ang indigenous people upang magbigyan ng mga ito ng magandang buhay. Ito rin ay isa sa program ni Chairman on Committee on Agriculture and Food, Senator Cynthia Villar, na magkaroon ng farm school sa bawat bayan sa bansa upang makapagturo sa ating mga kababayan ng pagtatanim upang masustinehan ang pangailangan sa pagkain sa bansa.
Dinaluhan naman ang pagtitipon ni Angeles City Mayor Carmelo Lasatin Jr., Department of Tourism Region 3 Director Carolina Uy, TESA Region 3 Director Dante Navarro, TESA Pampanga Provincial Director Jaime Castillo, at Armed Forces of the Philippines Commander Lieutenant General Emmanuel Salamat. At yan muna ang balita mula dito sa Pampanga. Balik sa iyo, Janice. Maraming salamat, Leslie Widem. At yan ang ating mga balitang from D. Ako si Janice Enhente, maayong udto. Matapos ang Discovery Season 2, The Singer and the Song, kasunod namang hahanapin ng the biggest online singing competition ang mga singer-composer o mga singer na marunong ding lumikha ng awit. Narito ang report ni Mon Hokson. Mas challenging ang susunod na yugto sa the biggest online singing competition ang Wishcovery. Dahil hindi lamang magaling na singer ang hahanapin ng Wish FM, kundi isang magaling rin na kompositor. 2-in-1 ito dahil singer-composer ang susunod na tampok sa Wishcovery Season 3. Ito ang plano ng innovator ng Wish Bus na si Kuya Daniel Razon. Well, yung Season 3 natin will be original songs at yung mga original songs na yon, ang kakanta rin ay kung sino yung nag-compose. At kaisa ni Kuya Daniel ang mga sikat at veteranong kompositor na mga OPM hit song sa bansa gaya ni Junji Marcelo. Kasi Season 1, singer. Season 2, may songwriter na mentor. Siguro pagsamahin natin yung dalawa, dapat double threat. Ayon naman kay Moy Ortiz, maganda naman develop ang ganitong klasing talento na magiging yaman ng OPM music ng Pilipinas. They don't have to ask songs, they write it, and it is in keeping with their brand. It is on brand. It is in their musical DNA because the style comes from them. Naniniwala naman ang singer-songwriter na si Rani Raimundo at Odette Quesada na hindi mahihirapan ng Wish FM na hanapin ang mga talentong ito. Saksakan ng dami, ubod ng rami, siksik at liglig, kaya lang walang venue at walang tulad nyo na nagbubukas ng pintuan para sa mga kabataang ito. What we are worried about is kung mawalan sila ng gana. But dahil sa ginagawa nyo, lumalakas ang loob ng mga bata, lalo magyayabong ang ating industriya. Mawawalan kami ng trabaho. Pero, we can still judge them, right? Singer-songwriter. Talagang may content na siyang kasama. I mean, you guys have been promoting new artists on your Wish Bus, and they're singer-songwriters, di ba? Nakahanda naman ang mga veteranong kompositor na sina Venny Saturno at Boy Christopher Ramos na magbahagi ng kanilang kakayahan sa mga baguhang singer-songwriter sa Wishcovery Season 3. Kung saan abot na aking kakayahan makatulong, makapagturo ng yung alam natin, yung ating maliit na kakayahan, gagawin po natin yon. Ano yung idea ng Wish na tingin natin makakatulong healthy for the songwriters and for the singers, siguro yan ang gawin natin. Nagbigay naman ng suhestyon ang mga singer-songwriter na sina Top Suzara at Noel Cabangon para mas lalong mapaganda ang susunod na season ng Wishcovery. Maybe one way to really help on the searching stage of the competition is more time for yung songwriters from different areas of the country. Yung more time, meaning ko na if there was, kung meron lang 1 day or 2 days, baka we can do it like 3 days or ano. Kasi ang dami talaga ang dami talaga. May kanya-kanyang musika ang bawat region. Siguro, we need songs na nanggagaling sa region. Di ba naririnig yon? And we also want to develop that. Baka yun pwede yun eh. Hindi lang siya Tagalog, hindi lang, Visayan song, Ilocano, Kapampangan, kasi mas diverse eh. We need diversity.
Pero bukod sa panibagong mangyayari sa Season 3, inaasahang mas lalo pang lalawak ang maaabot ng Wish FM sa layong makatulong sa mga awit at kompositor hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. We will be coming up with a wish bus in South America as well as in the Middle East. And hopefully ay makukuha natin to little by little, and slowly but surely we're really are expanding yung horizon natin para mas maabot natin yung iba pang mga bagay na hindi pa siguro nadadaanan o yung mga sinasabi nga na unbeaten path na pwede pa natin na mapuntahan para mas maipakita nating mga Pilipino sa buong mundo yung kakayahan sa pag-awit at sa paglikha ng mga awitin. Ang Wishcovery ang pinakamalaking online singing competition sa Pilipinas na bukas para sa lahat ng mga baguhang music artists. Maaring mapanood ang iba't ibang Wishcovery Season 2 performance sa YouTube channel ng Wish FM na sa ngayon ay mayroon ng mahigit 5.8 million subscribers at mahigit 2.1 billion views and counting. Mon Hokson, UNTV News and Rescue. Ginawaran ng Gold Platinum Award ang Wishcoveries mula sa Wishcovery Season 2 para sa kanilang album na The Singer and the Song sa concert launch nito sa Araneta Center kagabi. Narito ang report ni Asher Cadapan Jr. Matagumpay na itinanghal ng Wishcovery finalists mula sa Wishcovery Season 2 ang kanilang album na pinamagatang The Singer and the Song sa Araneta Coliseum kagabi. Ipinamalas ng 8 Wishcoveries ang kanilang natataging talento sa pagkanta ng mga awiting nilikha para sa kanila ng mga batikan at premyadong Wishcoverer composer. Parang nanganak, finally you see the fledgling little kid that you trained, and then she did everything that you asked her to do and more, and then seeing her finally perform the song even better. I'm really proud sa mga Wishcoveries namin dahil they're very good, and parang now they have a portfolio, parang ganon. One of the things that they can show that Kabilang sa album ang nakabibighaning awiting pinamagatang Hingang Malalim na orihinal na komposisyon ni Junji Marcelo at inawit ni Wishcovery Season 2 Grand Champion Rhea Basco. At ang nakaka-LSS na kantang Ang Sakit-Sakit naman na nilikha ni Benny Saturno para kay Wishcovery Season 2 Grand Finalist Ana Marie Ginsisana. Ang sakit-sakit naman ang ginagawa mo, ginasa sa matanging ako. Nakipagsabayan rin ang mga Wishcoveries sa kanilang Wishcoverer composers na umawit ng kanilang mga patok na OPM songs sa nagdaang ilang dekada. Sa pagtatapos ng naturang album launching concert, nalubos ang kagalakan ng Wishcoveries at Wishcoverers matapos gawaran ang The Singer and the Song album ng Gold and Platinum Record Award. Actually, sa totoo lang, hindi ko maiwasang maluha. Kasi habang kinakanta ko yung song ko na parang, oh my gosh, nandito na kami. Yun nga, di ba, grand final na tayo. Tapos, parang andun na naman kami sa Araneta para i-perform yung mga sarili naming songs for the second time. Sana po yung album namin ma-inspire lahat ng Pilipino na i-patronize pa din ang OPM. At sa pagtahak sa kanilang pangarap, hinihikayat ni Kuya Daniel Razon ang Wishcoveries na magpatuloy sa pakikipaglaban. Take the opportunity na meron sila ngayon para may pagpatuloy nila kung ano man yung nasa dako pa roon na pwede nilang marating, maabot.
sa pamamagitan ng una ay pagtitiwala sa Panginoon at sa pag-enhance ng kanilang kakayahan at yung kanilang mga talento na ibinigay sa kanila. At nandito naman tayo para sumuporta sa kanila sa anumang paraan, especially dun sa pagbibigay sa kanila ng platform para ma-showcase yung kanilang mga talent. Kadapan Jr., UNTV News and Rescue, Quezon City. At yan ang mga balitang aming tinutukan at inaksyonan dahil sa aming pagbabalita, una, ang pagkalinga sa kapwa. UNTV C News, may balita sa mampanig ng daigdig. Magandang tanghali. God bless.